Hindi, sili. Dalawa lang ba? Oo. 15 na. Oo, talo ba? Okay, di ba talo? Dito ako next season. Dito pa chance pa, boy. Yun ang wala. Kaya na, meron ka pang 3 games. Kulang sa akin kasi. May 3 games ka. 3 games ka pa, boy. Kulang sa amin, sir. 3 games ka pa. Hindi pa tapos yung laban, sir. Kailangan mo lang. Hindi pwede yung... Talagang may ano lang talaga. Hindi, tsaka alam nyo, boy, lagi ko sinasabi sa inyo, boy. Example, like, wala kayong players ngayon, di ba? Pwede mo naman na-request sa akin. All you do is contact me and when you have players next week, I'm gonna buy. Ask me, hindi ka buy next week. Biglaan yung kanina. Birthday kasi ni Mac eh. Hindi nga, hindi kami lahat yung Mac eh. Too late na kung nasa baby ko. Sino ba nag-buy? Actually, kahit 2 days, boy, or 1 day, pwede pa yun. Kasi yung kalaban yung isang team, gusto maglaro yun. Siyempre, addict sa basketball. Pero talaga gusto namin. 7 or 8 lagi yung game. Pwede naman. Pwede next week, 7, 8 eh. Kaya nga, next mo ako 7 o'clock. Hopefully next week. Nakatubado ko itong wala sa akin. Mga kapatid niya, nasa Pilipinas. Yung tatay niya, ex-PBA player. Oh, bata lang yan. Makuha ko lang po eh. Solid naman si Nate, big guy. Supervisor namin siya si Alfred yan. Next time daw po sa akin. Ano ba trabaho niya? Ayun. Kikater na play. Kikater na play. Sige ko din. Kumuha ako din. Pag-board ako. Wala, seryoso. Paano mo? Board ako yun. Kami nga run 2 bits. Ito, tsaka dito. Medical company. Ano mo tuloy? Wala akong sa ginagawa. Ano mo trabaho? Gusto mo? Kaya kung ano, kung mayroong... Nasa si Ninyo. Yun po. Ninyo! Ada. Ay, seryoso ako po. John! Board ako eh. Ate Ninyo! Ba, boy? Trabaho. Ano, Pops? Message you. Sa ano? Like nyo. Sa Facebook mo. Wala akong Facebook ngayon. 510. 610. 36. 3668. Text mo ako para. I'm giving you hotline. Text mo ako kasi maraming nag-miss ko sa akin, hindi ko alam. Ayun. Text mo rin ako. Okay, Pops. Sige, thank you. Guys. Sino yung hiring? Yo! Yo! May hirap pa trabaho doon. Pag wala aeroplano, pag 1 hour dahil, hindi ka pwede kumain. Antay mo. Pero ano kasi yung shift ba? Kami, 3 o'clock eh. 3 hanggang ano oras? 11:30 pero nalabas ko ako. Ayun, bisod namin. Pare, kapit. Seryoso ako, boy. Pare, safety ba? Kaya ito. Gusto ko yung trabaho ng 3 AM. Kasi gusto ko 11 o'clock mabag na ako. Kasi gusto mo ba? Hindi nga, seryoso ako. Ba't naman ako magbibiro sa inyo? Ba't naman ako magbibiro sa inyo kung i-waste ko yung time niyo, boy? Hindi kasi ang gandaan yan. Kasi, di ba may medical company ako, di ba? Minsan umaga or hapon naman yung delivery ko.
So, kahit pasok ako ng 3 o'clock na morning, oo, tapos labas ako ng tanghali, okay pa ako. Tulog lang konti, tapos... Dito, 3 o'clock. Pero yung tanong doon, gano'ng kahirap yung trabaho? Like, I don't mind the hardness, but I just wanna ahead of it. Fresh. Yung mga lead. Pero okay. Anong leading? Yung mga lead. Ito si Ninja eh, pero Wala nang problema kung... yeah, 8 o'clock, 8 to 5. Anong ginagawa naman? Kung sa safety ka, kay ninyo, dami mo lang. Lalabas ka lang sa labas para titignan mo lang kami doon. Titignan mo lang kami. Safety ka lang, tikot-tikot ka lang. Sino ba pwede ko talaga i-contactin mo? Ako, kontakan mo sila yun. Kasi hindi. Samahan ka namin. Yan mo lang. Samahan kita sa ano. Pero, sure ba yun, boy? Kung seryoso? Siguraduhin namin yun. Kita mo si Glenn. Kasama si Glenn, okay naman si Glenn. Ayos naman, kasi nagpitignan eh. Kasi kung ano. Travel niya. Travel time niya. Anong travel time niya? Hindi kasi yung nakulita ko naman. Kasi pumupunta siya dito. Wala siyang right. Report siya. Report. So nalalate. Okay na yun, ganda na ng bigay na pay doon eh. Nag-quit pa? Alam mo yun. Page ko na week. Ha? Page ko na week. Ilang oras? Ha? So ilang oras? Pag mo na panoorin yung game na to, paano niya marinig? Saan lang ako sa overtime? 500 na lang sa kapan. Ay, jump! White, red! Ito, check mo by tomorrow kung anong opening. Meron sa management. Para siya Albert ah. Pero for sure, every department. Specialist. Sabi mo ka nun eh. Ala ko naman. Tinitraining. Ano mga kailangan kung para dalhin para makapag-oras? Makailangan. Tanay mo kasi. Gusto mo HR ka? Ano mga headache? No, gusto ko talaga yung 3 o'clock. Kasi, Sa mga morning doon, driver kami. 3-3 here! 2! ano ba ang tip mo? 3 o'clock. Hanggang, kung wala ko overtime, 11:30. yun lang. Kaya may time pa mo babae. Ay, iba yun. Ako, delivery ako pag 11:30. Tamang tama. Papalarin sa no? Hindi naman dati team to. Sinabi ko, paycheck, 1,000 na. Eh, may overtime daw eh. Ngayon, wala naman daw eh. Taka pass daw yun. Pass. Oh, yeah. Sabi na kami tagal ko doon. Eh, boy, text kita boy. Tapos tayo na para. Tagal ko, nag-start 3 o'clock ba? Umuwi ako 10:45 na gabi. Isang araw ah. So, punta tayo, hindi ka na umuwi. Ayaw nga pa uwi nila. Sinabi ko lang, summer yun talaga. May pasok pa ako. 3 o'clock this morning. Ay, nag-call in ba? Hindi. Ako, may mga nag-call in. 4 yata yun. Pero California law, yung California law, yung do that. Pero sa amin. Ano, bakit ito yung California law? 30 seconds! Na 3 shift or 2 shift? Even yung mga 20 na kulang na. Lunch? Thank you. Oh, okay. One shot again!
24 kami, punta nga na pag natalo pa kami. Anong oras? Bakit late sila late? Late ng Parang wala nang tao. lagi mo na. May game ng work. Balak natin. Yari na kayo. Pasok kami ng playoff. Ikaw yata yung kumakanta na naman. Do or die yata yung trip mo. Kailangan. Sayang. Nakahabol, nabot ng 20, 25. Nakahabot ng 13. Bowlers. Oh. Panalo. Inside. Hindi nyo nakalaro. Bye. Wala po. Next weekend. Hindi nyo nakalaro yung sayang. Garo. Hands up. 2 seconds up. 2. Natatay pa. Sino? Nandiyan pa yata, naninigarilyo lang. Sino? P. Si P nasa labas. Nasa labas daw, naninigarilyo. P! Gagamitin na sa Pilipinas. Kaya ka namang panlaro eh. Wala, ito nga lang kung ang lalaro ko niya. Meron ka pa isang ganyan. Yung graduate na yun. Ito na. Binili ka na sa'yo. Palta mo na lang. Nang ano? Ano bang sapatos mo? Hindi naman kailangan ano. Wala na yung ano mo, ang tempo. Yung puro air bubble yung palibot. May lumakaw. Ha? Minig na ako. Hindi ko alam kung saan nabot eh. Na, bilis ko na lang. Para pa. Hindi pa nila nakikita sa Pilipinas. Ha? No. Kita mo na, marami ka naman sa pass panlaro. Gusto, pansin ko ng ano? Future. Jordan Future. Susut ka ba nun? Gray. Maganda eh, maganda. Nasuit ko isang beses pa lang. Oh yeah. Boy, lamang kayo, boy. Lamang kayo. Oh, yeah. Ano? Sige. Sige. Dali po. Dali ko bukas. Hindi ko nalinisin. Size ano? Size 10 lang yun. Size 10. Okay lang. Okay lang yan. I got 3 in the key on 1. And the left paint. Let's go now. Hindi mo nakailangan yung box, di ba? Hindi mo nakailangan yung box. Oh, traffic. Tingnan nga, Pi. Baro mo. Ano muna, Winston? Ito sa akin yan.
Nagawa ko dito po. Sumakay siya ako. Hindi pang gabi sa'yo. Tawagan kita. Okay. Kita. Nakalaban niyo na Bagilas, boy? Ako yan, tinalo kayo, no? Ilang points lang yan. No, sir, you passed. Time out. Ito rin pala po yung masasabi ko sa inyo, boy, ha? Wake up, though. Hindi ko alam kung naglaban na yung Gilas tsaka Apollo. Naglaban na. Talo po. Oh, di ngayon, may advantage kayo talaga ngayon. Big advantage na. Dahil akala ko hindi pa siya naglaban kasi kung matatalo sa ng bowlers yung Gilas, tayo kayo, magiging ano yun? Quotient. Pag natalo nila ang Gilas,
di quotient kailangan nyo kung nag-tiebreak kayo. Kaya tinalo nyo yung bowlers, tinalo ng bowlers yung Gilas, tinalo ng Gilas kayo. May 3-way tie. Pero ngayon, dahil tinalo na pala ng bowlers yung, Gilas yung bowlers. Basta hindi lang manalo yung bowlers ng mahigit sa inyo, pasok kayo. Kasi mangyayari niyan, Gilas kayo. Pang 4th game nyo na to eh. Yan, 3 more games. Tambakers, ha? Excuse me. Hintay kita kanina mo eh. Salamat tayo dyan. Ping-pong session. Hintay ko lang kayo eh. Namimiss ko na kayo ping-pong eh. Kaya ano kayo, sa bahay lang ako. Lagi naman ako nagyaya, walang text. Next ko na lamang, putya nga na. Alas 11 na, punta ka dito. Pwede kasi ganyan, kailangan. Gagamitin din naman yung pump. Ay, nilagay ko kasi pump squad yun eh. Supreme pa rin pala kayo. Perfect na sana. Kasi after 10 minutes ng first quarter, perfect to. Eh, naki ano yung puti na laro yung plus 25 na kayo. Eh, tama yung bunti ka na mga itatak si ano. Puta, hindi wala na. Sana, ako na yung tumatawag sa'yo. Ikaw naman hindi sumasagot ha. Ako na rin mo, kay Patrick. Tinatawagan nga kita, boy. Dahil nga gusto ko malaman kung ano yung quantity, boy. Gusto ko malaman kung ano yung quantity, boy. 3-3 red. Push. 2. Pure skin tayo, di ba yung gloves na? Ano, Pure? May picture ka naman. Second quarter pa lang pala to. Ay, this is third, right? Na yan, boy. White, red side. May tumawag na sa akin kahapon eh. Kanina. Tumawag na sa akin sa Daily C. 16 bucks ng club. Taga Daily City. Tsaka Hayward, tsaka Mupita. Tama-tama yun. Sino lahat, ako na lahat. At least meron kayong talagang bakit? Don! Yung lamang. Kulang yung gig sa phone book eh. Cereal. Sa'yo ka tatawag ko dyan. Nag-usap ko lang natin eh. Thank you. Wala picture? Wala eh, pero nasa iyo yung skin. Ano ba dapat mong skin? Yung skin nga. Henry Shine niya, sa doon si Henry Shine, pero lang. Henry Shine, doon kayo kumukuha. Pero yung gloves ng brand, Pure Skin. Ay, Yung, wala ko. Okay, wala Henry Shine na gloves na brand. Parang ano, parang sa Amba. Ito. Ay, may nakuha na ako sa dyan, pero puta, hindi nagbabayad ng mabilis. Utang lang hanggang ngayon, puta na, yung mga utang sa akin, may 8,000 pa yun. Nagbayad lang isang tatlong bed, yung 2,500. Pero puta na, yung iba wala pa. Pinalitan ko na lahat-lahat. Sa bago. Ikaw, hinihintay lang kita. Hinihintay lang kita doon eh. Sa'yo kasi yung uli, di ko alam na magkakagulo. Hindi pwede ba? Taka to alam boy, winarningan na ako ng inside source ko dati. Kaya yun nga yun. Pero, you know, I gotta take the chance, right? Overdue na boy! kahit
Boys, 60 days, pero hindi sila maka-alisakan, boys. Dahil may kontrata ako yun, boys. Kung ngayon niya, kung gugustuhin ko na talagang para bang ano, pwede ko sila yung support. Kaya lang okay naman si Shai dahil lagi nila sinasabi sa akin. Sasabihan mo lang, sige, kung gusto yung hug niya, sabi ganun ni Shai. Kapag mag-hug ko kay Nestor Boy, pakakala mo walang bukas. Laki pa naman yung sulit sabi ni Nes daw. Naman niya, ano ko pala wala. Pasok. Sila pasok. Kasi nagbayad kayo. Takina, kulit ni dun eh. Nina. May instruction bro eh. Oo. Sa half time na. Pero matala, yun mo naman yung binigay ko sa inyong kalaban, boy. Ay hindi, pero hindi talaga yung nakalagay sa computer eh. Ayun talagang tumapat. Oo, wala akong magagawa yun. Sino number 12? Yung dalawa, kasi nga ganito, yung first and second, Jaguars, tsaka kami. Dalawang spot na yun. Yung third, fourth, fifth, sixth, tie din. Ay sila. 5 to rin, remix, Chatas, Lauro, tsaka isa pang team. Di anin na yan, boy. Yung isa pang 4, na 4 and 3, may tie din. Hands is part of the ball. BGB, Raption, basta pang 10. Sa panalo ko rin. Oo, tinalo Trojans. Malakas sila sila good, no? Lauro, okay lang, tinalo namin. Malakas ano, boy, sila Potato, malakas din. May chemistry sila, boy. Pero di ba? Bagay, kulang sila ng first game. Wala si ano, wala si... Ito ba na? Pero yung corruption, 4-3. Yun nga lang, nanalo sila. Kung nanalo talaga kayo, pasok kayo dahil pero patay kayo sa Sabado, boy. Kasi playoffs na. 4 na game lang. Tangina, walang laro yung D-League, so walang afternoon game, boy. Makikita ko mamaya yung ano, Sabado. Linggo. Malakas yung team nila eh. Bakit karoon pag nagtagal-tagal eh. Bago lang eh. Hindi, pinapaunahan nila kasi init ang ulo din eh. Lagi, boy. Porkit wala ang tawag, or mali tawag, wala sila kakain laro. Wala ka. Yes. Yes. Nag-technical mo pa. Yun. Talaga pag mga nakaka-crossover. Paprotesta ka sila. Sino? Angel, oh, nang-break ng ankle. Tandaan mo, Julius, pag pumersa ka sa akin. Sige ang friend, nakapila sa ida mo, kung nasan ka, nakapila ako. Pupuntahan kita kung nasaan ka. Yun yung purpose ng laro. Manakit lang. Hindi. Alam kong gagawin mo eh, pag wala akong sagot. Mga kalabaw ba, boy? Ha? Butan, pasok kayo sa playoff sa linggo, boy, ah. Tinambakan yung kalaban nyo, ah. Galing naman ito. Commissioner eh. Ay, yan yung binigay ng computer. Talo ko, Gary. Gabi. Oo, nakita ko nga eh. Overtime lang. Ganun siguro laban. 2 points lang daw eh. Wala si Paul Tapo eh. Kulang ko, Gary. Ah, wala si Paul. Ay, yun pala eh. Wala si Paul. Siyempre, laking factor si Paul, ah. PT. Hindi sa amin yun. Ayan. Takan yun. Panlilin nga rin tayo binibigay, di ba? Hindi ko alam. Nakita ko lang. Hindi. Hindi ka. Yung referee? Ayun. Ayun, story. Ikaw ba nakuha kit-kit? Zoro. Ako na naman. Kanya daw nakuha si Masub Zoro. Zoro. Ako nga yung bumigay sa'yo. Para sa'yo, boy. Lee, give me some ano ha.
Mike, ginamit mo naman. May request ko yan para sa'yo, men. Alam ko maglalaro ka eh. Oo nga eh. Baka naman pag nabisigan ako agad arte na ako, tawagan mo agad offensive foul na ano. Palaro mo na maayos. Tatawa ako, wala pa nga eh. Eh kasi baka ganun eh. Sino may package? Nakita mo ba yung... Nakita mo ba yung lumabas na hoodie tsaka t-shirt sa Sam? Wala. Yung bagong, yung collaboration namin. May tabs na logo tayo. Package na yun. 40 na nga lang yung hoodie. Tingnan mo sa website, 50. Ng subs. Tanong ko, magkano dito? $10 nga. Same price as everybody. Paglamig na po. Wala kasi kalaban namin. Sino? Dito? Sino ano? Sino Nes? Sino Julius? Si... Hindi naman yun ang target. Ano lang yun? Salita lang. Diba ba? Serial? Oo. Seyans. Iluwasan pa. Yung tinalo ng Lunatics yung aming Supreme yung Science. At least na-expose na kayo sa tao. Tsaka lalaro na daw si Coach. Deal? Alam mo, dalawa na wala sa last season. Solid din yung isa dun eh. Si Leo ba yun? Nag-average sa mga 8-10. Kala ko lagi kamukha mo yun. Yun ang number 3. Lee! Nakita mo ba yung number 3? Tiyan mo, magpinsan yan. Kamukha! Tiyan mo, number 3! Lee! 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 Tumigil na po. Kamukha ng Disney Boy yun. Tiyan mo, tawag ko. Naliyari mo ako ah. Lee! Ay! Huwag mo ang papersa, hindi kita ipapasok sa linggo. Tingnan mo, boy. Tama ba ako, boy? Yan, oo. Oo. Mataba naman ako dyan. Di, pero ngayong ano lang. That's for a lie. Yun eh. Yung Mel's passion yun eh. Yun ang matindi rin eh. Gusto ko sa'yo, mga sapatos pa lang, breast cancer na. Lee! Hindi ka na? But you cannot get up without dribbling the ball. He laid on the floor, dog. Thought he hustled, man. Yeah, but you gotta call that. Can't get used to it. Yeah, but he went down.